Basta bayad ako ng bayad, hindi ko monitor kung nilalabas mo. Sir, isang ano. Basta bayad ako ng bayad, hindi ko monitor kung nilabas mo hindi. Kasi nandun kami sa campaign trail, di ba? Busy kami doon nagkampanya. Sir, clarification, ABS, sa paniwala mo, ABS-CBN can operate beyond March 31? Doon sa mga narinig mo. Probably, pwede. May opinion nga sila si DOJ, di ba? Ako pwede. So, wag na muna silang kabahan. Relax lang kayo. Hindi mo ganun kadali na ako. May mensahe nyo sa 11,000. Oh, hindi daw 11,000. O yung 4,000 plus yung others na... At saka doon sa mga 4,000 man yan, o 11,000. O sa Pilina. Pilipino pa rin yan na mahihirapan pag walang trabaho. Relax lang kayo. Malaki pang chance ninyo. Huwag kayo mag-alala. Kaya yan, kaya. Kaya huwag kayo mawalan ng pag-asa. Di ba? Huwag kayo mawalan ng pag-asa. I'm not giving you false hopes, ha? Basta ako